Salamat Panginoon sa iyong punda. Diyos marahay na hapon sa Endagabos mga tugang. Welcome once again sa satuyang programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi, Munyan na Aldao ng Huwebes. Ikapetsa 28 ang bulan ng Oktubre 2021. Karang aldaw na sana, November na naman, no? At talagang madali na ang Pasko. Sabi nga, hindi na talaga natin mapipigilan ang pagdating ng mga araw. Okay? So mga kaibigan, ngayong araw na ito ay kapetsa 28 sa tuyang sineselebrar ang kapiestahan kansaro sa mga apostol ni Kristo, si Judas Tadeo. Okay? Sa tiyan mga tugang sa kuyang ipapaliwanag sa Indo ang istorya ni San Judas Tadeo at ano ang sa iyang kontribusyon lalong-lalo na sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo. By the way, ang satuyang programa ngunyan ay sarong recorded, ano? Bako pun live, may dinuduman akong ngunyan, no? So mga tugang sa mga susunod na aldaw, gabos na satuyang mga maririnig ay isang recorded, no? So basta pa ang importante mga tugang, nagkakairibahan kita giraray. Tabo ko man kayo kayang iwanan na basta na lang, no? Gusto ko kayong perming makairiba, no? Gusto ko na at least miski di ako live, may matatao ko sa inyo ng inspirasyon. Yan naman talaga ang gusto ko mangyari talaga lang mga tugang na miski nga ni di kita present, no? Sa panahong iniho, pwede naman kita maging present, no, sa pamagitan ng pagre-record, no? So kasi mahal ka mo ni Father Butch Bombase, OP. Yan talaga naman ang totoo niyan. Mahal na mahal ka mo, kaya gusto ka mo tawaan ng mga kadunungan. Okay. So bago kita magpadagos ka sa tuyang programa, ibahanin do ako mga tugang sa pagpapangaji. Importante kasi talaga kita gabos mga G, ano? Sabi nga ni ang pagpapangaji, yan ang susi at kandado. Susi sa umaga, bubuksan natin, at sa gabi naman, kandado, sarhan natin. Okay? So wag na tayo makalimot magdasal. At sabi nga, ang pagdarasal ay ang pagkikipag-usap sa Diyos. At lalong-lalo na tayo ay palaging makinig sa salita ng Diyos. Yan ang importante. Ngayon, tayo ngayon ay magpangaji ka sa tuyang paboritong pangajion na memorare. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino man humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Berhen ng mga Berhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, bagkus kami iyong dinggin at kaawaan. Mahal na Berhen Maria, pakiusapan po ninyo ang inyong anak na si Jesucristo, na aming Panginoon at tagapagligtas, na bindisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga nagtratrabaho at lahat ng mga tumutulong, at lalong-lalo na rin ang lahat ng mga tagapakinig ng himpilang ito ng DCGB. Nawa, iligtas niya po kami sa anumang kapahamakan, sa anumang kasalanan, at lalong-lalo na sa COVID-19, upang kami
maging kasangkapan sa pagpapalaganap ng iyong kaharian dito sa mundong ito sa pamagitan ng pagbibigay ng impormasyon at lalong-lalo na sa pagpapatibay ng mga kalooban at ng mga kapatid namin na taga-subaybay ng pagbibigay namin ng inspirasyon. Nawa, tulungan niya po kami sa anumang aming sasabihin, sa anumang aming gagawin dahil gusto namin gawin ang kalooban ni Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas. Tulungan niya po kami. Palakasin niya po ang aming kalooban, lalong na sa panahon ng may pandemya, sa panahon ng may takot. Bigyan niya kami ng tibay ng kalooban upang anumang aming gagawin ay maging kapuri-puri at maging kapaki-pakinabang sa lahat ng tagapakinig at ng tao. Ang lahat na ito iningin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ngunyan na kita nakapagpangaji na sa tuyang tutukaron ang kapiestahan ngunyan na aldaw, ano? At sa tuyang Aramon, ano? Ta ang kapiestahan bangunyan si San Simon at si San Judas Tadeo, mga apostol ning kagurangnan, no? Yan. So basahin ko muna sa inyong mga tugang o ibahagi ko muna sa inyong mga tugang ang istorya ni San Judas Tadeo. Si San Judas mga tugang, boy, ni si Iscariote ha, sa kabila ng taguriang Tadeo, ang ibig sabihin ng Tadeo, malakas ang dibdib. Yun. Ay iba po ito si Judas Iscariote, no? Judas kasi ang pangalan baga sa mga lalaki pwede magkapareho. Judas, sa mga babae naman Maria, pero iba po sila. Si Judas Iscariote, yun po ang nagtraidor. Yan nagkanolo kay Kristo. Okay? Si Judas Tadeo mga tugang ay aki ni Cleopas at kapatid ni Santiago, ang bata na kamag-anak ni Kristo. Yan. So maliwanag mga tugang ha. Siya ay anak ni Cleopas at kapatid ni Santiago, ang bata. Yung sinasabi Saint James the Little, kasi may Saint James the Greater. Ini the Little. Siya ang sumulat ng isang aklat, tinatawag natin epistle sa New Testament, na tumitiligsa sa aral ng Panginoon. Okay? Karaniwang inilalarawan siyang may dalawang larawan si Kristo sa dibdib dahil siya ay kamag-anak at kamukha ni Kristo. Tingnan mo yan ha. Ang larawan niya ay may dalang malaking kahoy na tanda ng kanyang pagkamatay bilang martir ng pananampalataya. Sa Persya, pilit na ipinasasamba sa kanilang dalawa ni Simon, ang mga Diyos-Diyosan. Ngunit may lumapit sila ay biglang nangatumba at nasira ang mga rebulto. Yan. Okay? Nang lumapit sila ay biglang nangatumba at nasira ang mga rebulto. Ang rebulto dito hindi yung rebulto tulad ng mga santo. Yung mga rebulto dito yung mga ibang images tulad ng ng mga agila, mga leon, yung mga rebulto, mga sinasamba kasi nila noon, mga hayop. Ang rebulto noon hindi man tao. Sa ating pag sinasabi kasi ang rebulto sa ating tao, pero nung panahon ang rebulto ay hindi po mga tao. Ang mga rebulto po ay mga imahe ng mga hayop. Isang mababingis na hayop pa. Okay? So yun po mga tugang ang kwento ni
San Judas Tadeo. Babalik po ang iyong likod pagkatapos ng mga paalala. Kahit nasa trabaho si nanay, may breast milk lagi ako dito sa bahay. Ang sikreto ni nanay para tuloy-tuloy ang pagbibigay ng breast milk kay baby sa unang 6 months at breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas kahit wala siya. Nag-e-express si nanay ng breast milk habang nasa trabaho. Parami na ng parami ang mga nanay na gumagawa nito para kahit umalis sila, walang mintis ang pag-inom ni baby ng breast milk. Galing mo talaga, Nay! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Ako po dati may high blood, nagkakaigwa ako ng palpitation at igwa po ako pagpigmi-maintain na losartan, amlodipine. Pero nung maanuhan ko si agum ko na gusto mag-alternatibo, nagsabay na ako. At ang pigmi-maintain ko na sana ay fulvic mineral. Sa ngunyan po, ang pagmati ko ay magiano na. Nag-vitamin C na ako, wala na akong palpitation, at ang presyon ko ay nagno-normal na. Yan po ako ngunyan. Ako po si Mrs. Veronica Ansano, 68 years old, nakatira sa Istanza, Legazpi City. Ang Doc Alternatibo, the Business Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Para sa karagdagang impormasyon, kumonekta lang sa 0967-583-1820. Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Isa sa mga paraan ng pagkalat ng COVID-19 ay sa pamamagitan ng hangin, kaya kasabay ng mask, hugas, iwas, ipinapayo ng Department of Health at ng iba pang eksperto na panatilihin ang maayos na daloy ng hangin sa inyong mga tahanan o mga opisina. Hanggat maaari, buksan ang mga bintana at pintuan para siguruhing dumadaloy ang hangin sa mga silid. Maaari ring gumamit ng mga electric fan o exhaust fan na nakatutok sa bintana o pinto para maibuga palabas ang mga virus particle na maaaring nasa hangin. Higit sa lahat, manatili na lang sa loob ng inyong tahanan kung wala namang mahalagang gagawin sa labas. Tandaan, 4 dapat: mask, hugas, iwas at maayos na ventilasyon. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology. Kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs, asinan Great Women Project 2. Wow! May pasalubong si tatay. Haling Edgelin's Pili Products. May pili candies, crispy pili, salted pili, mazapan pili, dokulon tay, masiramon pa. Igwa pa nga ni Sindanin Pili Tart, santan asin pastillas. Edgelin's Pili Products and Pasalubong Center, located at Sorsogon City. Contact 0977-738-1793. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programa tang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. So binabati ko po kayong lahat
talagang nakikinig sa programa natin marhay na hapon. At sa tuyang pag-urulayan mga tugang, tangunyan sa tuyang sineselebrar ang kapistahan ni San Judas Tadeo, Saint Jude of Tadeus. Alam mo, parang patron yan sa may di dyan sa Legazpi. Di ba may Saint Jude dyan? O, piyesta ko niyan dyan. Alam mo yun, lalong-lalo na ang patron na of the helpless, pag may mga nawawala, mga imposibleng kaso, magpagaji. Minsan marami ako nakikitang tao talaga diyan, At sarap pa mga tugang na patunay na talagang sabi, alam mo, may kaibigan akong nag-take ng board exam. Sabi niya, bago daw niya tiningnan yung resulta, talagang nagnobina muna sa St. Jude. Pagkatapos, tapos kay itong nobina, hiniling niya so resulta, pasado siya. Totoo, walang imposible sa Diyos, mga tugang. But then, mga kaibigan, sa tuyang basahon ang Ebanghelyo niya na aldaw, gikan po ini sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 6, talata 12 hanggang 16. Ini po ang pagpili ni Jesus sa 12 apostol. Okay? So, kaya masasabi tayo, ang nigdiso pangaran ni Judas, hindi Iscariote, kundi Judas Tadeo. Okay? Kang aldaw na iyan, nagtukad si Jesus sa sarong bulod, nganing mamibi. Bilog na banggi siyang namibi sa Diyos. Pagkaaga, inapod niya ang sa iyang mga disipulo, saka nagpili siya sa inda ning 12 na inapod niyang mga apostol. Ang ibig sabihin ng apostol, mga isusugo niya. Okay? Isusugo niya kasi. Si Simon na nginaranan niyang Pedro, asin ang tugang kaini na si Andres, si Santiago, Juan, Felipe, Bartolome, Mateo, asin Tomas, si Santiago na aki ni Alfeo, si Simon na inaapod na Patriata, si Judas na aki ni Santiago. Yon, di ba? Sa tuwing binasa kasubago. Asin si Judas Iscariote na nagpasaulib sa iya. Okay? So nagtraidor sa iya. Yan mga tugang ang maray na tataramon o maray na bareta ning kagurangnan ngunya na aldaw. Nagsasabi na pinili sila ni Jesus. Okay? So gabos bang kita pinipili ni Diyos. Okay? Pinipili. Bakit nagkamali ba si Jesus pinili niya si Judas Iscariote? Hindi naman po. Okay? So makikita natin na talagang binigyan ng pagkakataon si Judas. Kalang minsan ang nangyayari minsan baga tayo ay nagiging traidor kasi we do not get what we want. So nagiging traidor tayo. We do not become faithful. Ang importante maging faithful, maging tayong tapat na tagasunod ni Kristo. Okay? Yan po mga tugang ang importante. Maging tayong tagasunod ni Kristo. Okay? So si Jesus ay umakyat sa bundok. Anong ginawa? Manalangin. Okay? At pinalipas niya ang buong magdamag, ang buong gabi sa pagdarasal sa Diyos. Yan. Magayuno na pag-urulayan ni mga tugang na anumang desisyon ta sa buhay, magayon na ipaagita muna sa pagpapangadji. Kasi parang liwanagan kita. Di ba? Ginigibo ta nga bago kita maggibo. O nga, bago kita mag-broadcast, anong ginigibo ta? Nangangadji. Importante ang pakikipag-usap muna sa Diyos. Ayan. Importante yan ang pakikipag-usap sa Diyos. At ano ba ang pakikipag-usap sa Diyos? Ay kadalasan ang pakikipag-usap natin sa Diyos ay hindi talaga pakikipag-usap . Minsan, hindi prayer kundi reklamo. Lord, bakit ganyan? Bakit ganito? Ang importante po, ang pakikinig
sa Diyos. Ang pakikipag-usap, sabi nga, binubuo yan, hindi lang usapan, kundi pakikinig din. Okay? So, bago tayo makipag-usap, makinig muna tayo. Yan ang problema, nakakalimutan kasi ngayon, kadalasan ang makinig, yung tinatawag natin, pay attention. Ano? Siguro, magayon iyan na sa tuyang tawan ng pansin. When was the last time that you really pay attention? No? Pay attention. Magtao kita ng attention. Kasi minsan wala tayo sa presence. Ano? At dito, pinatutunayan nito na ginagabayan si Jesus ng banal na espiritu sa kanyang gagawing desisyon. Okay? Importante anumang desisyon. Pinili ni Jesus ang 12 apostol, hindi batay sa kanilang kahangahangang katangian, kundi batay sa mahiwagang kalooban ng Diyos. Ano? So, makikita natin na ang pagpili ng Panginoon ay hindi dapat ikaw ay ganito. Ano? Kundi simple lang ang katangian. Okay? Na hinahanap ni Kristo. Gusto mo sumunod? Okay, sumunod ka. Okay? So, yun po ang importante. Hindi hinihingi ni Kristo, ikaw ba'y nakapag-aral? Ikaw ba'y may tinatapusan? Ano? Hindi. Hindi tulad ng sa atin ngayon. Halimbawa, pag tayo ay ang mahalaga kasi dito, bakit walang gaanong mga katangian na kakaiba? Kasi wala silang pwedeng ipagyabang. Ano? Wala silang pwedeng ipagyabang. Ang ibig sabihin dito, willingness lang. Willingness to obey, willingness to learn. Ibig sabihin, magpasakop. Yan. Kasi mahirap sumunod kay Kristo kung hindi tayo magpapasakop. Yan nga lang nangyari kay Judas Iscariote. Hindi siya nagpasakop kay Kristo. Kaya nga, ipinagkanulo niya, pinagtraidoran niya si Kristo. So, yun po man napakahalaga dito eh. Ang requirement, hindi batay sa mga kahanga-hanga na katangian, kundi sa mahiwagang kalooban ng Diyos. Kasi ano ba yung ibig sabihin dito? Ang mahalaga lang mga kapatid dito, sabi ko ang kasubago, ang sinumang susunod kay Kristo, ang pinili ni Kristo ay yung taong magpapasakop. Ano? Magpapasakop na marunong siyang sumunod. Yan ay mahalaga. Pinili sila sa pag-asang magiging bukas sila sa pagsunod sa ilalim ng kanyang pamumuno at kapangyarihan. Ano? So, ibig sabihin, handa silang hubugin. Okay? Kasi minsan may mga taong ang hirap hubugin. Kasi nga, hindi ba nakita naman natin ang taong marunong na? Alam ko na yan eh. Mahirap po yung mga taong pipiliin mo na ang dami ng alam. Basta, hindi, bakit pa ako makikinig sa kanya? Alam ko na yan eh. Alam ko na yan eh. O tingnan mo, bakit hindi pinili ni Kristo yung mga scriba at pariseo na mga may pinag-aralan tungkol sa batas? Bakit itong mga taong ito, mangingisda, okay, tax collector, mga makasalanan, bakit pinili ni Kristo ito? Simple lang, ano? Na sila ay susunod. Kasi nga, wala naman silang ipagyayabang. Kasi minsan, pag marunong na tayo, may pagyayabang na tayo eh. Yan ang hindi maganda mga tugang. Okay, babalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng paalala at sa tuyang pagnilay-nilayan ito, ano? Na ang pinaka-kahangahangang katangian ay nakailangan ay simple lamang. Okay? Na tayo ay handang sumunod. Ano? Handang sumunod. Kasi pag handa tayong sumunod, tayo ay magpapailalim. Hindi yung reklamador o sabihin natin marami ng alam. Kasi ang hirap hubugin ang marami ng alam. Kasi kanilang ipagyayabang. In other words, hindi pwede ang mga mayabang at mapag-imbabaw. Babalik po ang iyong likod pagkatapos ng mga
Paalala, An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alphamart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Gumagaan ng inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ng inuman pag San Mig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge, your fiber internet now. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening Para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan
para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa tuyang programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombaseo. At sa tuwing pinag-urulayan ang katangian talagang pagsunod kay Kristo. Hindi naman yung requirement na dapat may pinag-aralan ka, honor ka, may impluensya ka, yung mayamang ka, o ibang requirement ng mundo. Halimbawa, ngayon, papasok ka sa isang trabaho, hihingan ka ng mga requirements na ganyan. Asa ng diploma mo? Asa ng ano mo? Okay din po yan. Kasi, yun. Pero, requirements lang yan. Hindi nagpapatunay na ganyan talaga yan. Ano? Hindi po. Alam mo, isa lang ang requirement na nakikita ko sa mga alagad ng Panginoong Jesucristo. Their willingness to listen, willingness to learn from Jesus. Yan po ay napakahalaga willingness, kasi ang taong walang willingness, ay unwilling. Anong ibig sabihin na unwilling? Ay mahirap Mahirap. Kasi sila po pa ang magiging hahanap ng dahilan. Hahanap sila ng dahilan kasi siyempre yung gusto nila ang masusunod. Mahirap po talaga pag ikaw ay halimbawa, pagpapasok ka sa trabaho, yung pag pumasok ka na, natanggap ka na, ang mangyayari, dati sumusunod-sunod, naging regular. Nung naging regular, nako, para reklamo na. Nung pa lang ang tawag na provisionary, masunurin, maagang dumating. Pero pagdating ng regular na-regularize sa trabaho, nako, lumabas na. Alam mo, ang ginawa ng Panginoong Jesucristo, simple lang willingness to listen and willingness to learn. Okay? Yun po ang mahalaga And also, willingness to ask. Okay? Kasi importante rin po magtatanong. Okay? So, yan ang nakita ko sa mga alagad ng Panginoon Okay? Si Pedro nagtatanong din Kasi part of listening is also asking. Alam mo, meron akong ibibigay sa inyong acronym ALOHA. A-L-O-H-A. Natutunan ko po ito doon sa isang pinanood kong pelikula na tungkol sa counseling, or sa pagtulong sa mga taong may kapansanan. So, you do not call autistic child. You call that a child with autism. Yon. Kaya wag mo sasabihin na handicapped child. Okay? A child with handicap. Kasi you should not define the child with yung mga masasabi natin na ganyan. Okay? Hindi po tama yon. Okay? Miski sa pagsalita, dapat mag-ingat tayo. Okay? So yon. Willingness to learn, willingness to listen. Sabi nga, you cannot also learn if you do not listen. And at the same time, yung bang handa ka rin na magbigay ng panahon. Okay? So yun po ay mahalaga sa Panginoon. Okay? Sa ating ebanghelyo na napakinggan natin kanina na nagpapagirumdum sa tuya, na dapat talagang nagdadangog kita. Okay? Nagdadangog. At sabi nga sa English, it is not simply hearing but listening. Anong pagkakaiba ng hearing? Hearing kasi external. Listening, internal. You try to internalize. Ibig sabihin, iniisip, pinaghurup-hurupan mo yan. Okay? Yan ang magayunon. So, yan ang mga ginibok ang mga apostol ng Panginoon.
Okay? Sila ay nakinig, sumabay, nakiisa kay Kristo. Okay? Yan mga tugang. Pinili sila sa pag-asang magiging bukas sila sa pagsunod sa ilalim ng pamumuno at kapangyarihan ni Kristo. Tulad ni San Simon at Judas Tadeo, kaunting impormasyon lang ang manasulat tungkol sa kanila. Ngunit, ayon sa tradisyon, ay kahanga-hanga ang ginawa nilang mga pag-alay ng kanilang buhay bilang mga apostol ni Jesus. Kasi nagkaroon sila ng conviction. Ang taong talagang, sabi nga, convicted. Ibig sabihin talagang napaniwala. Nagkaroon talaga ng conviction. Paniwalang paniwala. Yan po ay nagbibigay sa kanila o nagtatao sa kanila ng kusog. Na anumang mangyari, dahil hindi talaga riribay o ipagpapalit ang kanilang pinaniniwalaan sapagkat sa kanila, yun ang katotohanan na. Yun nga ang nangyari sa kanila. Ang maliban nga lang kay si Judas Iscariote mga tugang na talagang meron siya naman sariling inaapod kay Neho na hidden agenda. Delikado mga tugang iyan, yung mga tinatawag natin, nagkakaigwa ka ng hidden agenda. Susunod ka pero iba pala ang pagsunod mo. Okay? Nagsusuway ka na ng landas, nagsusuway ka na ng mga bisyon o pangarap kasi igwa ka palang sa diring ambisyon. Yan, delikado mga tugang yan. Kaya nga, simple lang ang mga hinanap ni Kristo mga tao simple lang. Ang importanteng tao talaga yung taong handang makinig, handang matuto. Totoo nga naman, kaysa yung mga taong mapag-imbabaw, mayabang. Okay? Makikita natin. Of course, sabi ko nga sa inyo mga tugang na kaunti lang ang impormasyon na makukuha natin kung sino si San Judas, okay, Tadeo at Simon. Pero ang importante, yung kanilang ginawa sa buhay. Okay? Of course, tahimik man sila sa Biblia kasi hindi naman sila gaano na nagsalita. Okay? Pero umalingaw-ngaw naman ang tinig ng kanilang pagbubuwis ng buhay na misyon na nagsilbing mahalagang pundasyon sa Santa Iglesia. Yung kanilang buhay. Kasi talaga naman, sabi nga, actions speak louder than voice. Totoo ba mga tugan mo kung iyo? Kasi ang tao nga ni na matabil, minsan yan ay inutil. Mabuti pa yung mga taong wala namang gaanong tabil, hindi namang gaanong ngawa ng ngawa, pero makikita mo talagang mapakumbaba, gawa ng gawa, yun, hindi gaano hindi nagrereklamo, kundi talagang nakikita kasi nila na ang kabutihan ay dapat laging gawin. Yan makikita natin yan ang mga magandang ambisyon sa buhay. Ang mabuti ay laging gawin. Yan, di ba? Importante yan. Kano tayo bilang simbahan ay dahil sa mga pagsasakripisyo at pag-alay ng mga buhay ng mga apostol. Siguro nga, kung ang mga apostol hindi nila ginawa ang kanilang tungkulin nang sila isinugo ni Kristo dala-dalawa, sinugo sila ni Kristo dala-dalawa ay hindi siguro tayo namuhay Kristiyano. Hindi na siguro natin alam ang mga itinuturo ni Kristo. Mabuti na lang na sila ay nagpatuloy. Yan, sila po ang nagpapatuloy ng mga ginawa ni Kristo dito sa mundo. Kaya pinili sila ni Kristo. Kung makikita natin sa corporate world, sa business world, ang tawag dyan is networking. Nga lang, ang networking, baga mga katugang, ay nagkaroon ng bad connotation or bad image kasi yung iba kasi ginamit sa pandaraya
Okay? So, actually, kung tutusin, maganda po yan, yung networking. You have to network with other people. Mahalaga po yan. Na hindi ka naman talaga dapat nagtatrabahong nag-iisa. Kinakailangan may kasama-sama ka sa trabaho. Hindi mo sinusolo ang trabaho. Anyway, mga tugang, babalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng mga pagirumdom. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra, amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy na pawis, huwag magtitiis. So New Downy. Kontra, amoy pawis. Tato at fresh ang damit dahil may 24-hour. Kontra, amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday mix savers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa tuyang programang Marahay na Hapon with Father Boots Bombase OP ng University of Santo Tomas Legazpi. At binabati ko po talaga kayo na Marahay na Hapon, lalong-lalo na sa mga talagang sumusubaybay sa tuyang programa na dahil kamo nagdadangog, kamo ay maraming matututunan. Sabi nga, listening is the beginning of understanding. Okay? Alam mo, may ginawa din kasi akong acronym doon sa leader. Ang isa lang ibigay ko muna sa ang letter L. Ang tunay na leader listens, nagdadangog. Okay? Alam mo, ini man talaga ang pinakakatangian eh. Yan ang nahiling kong the only requirement of an apostle and a disciple, a Christian, is that someone who listens and act. Okay? Who listen and act. L.A. pala yun, L.A. Listens and acts on the word of God. Kasi gali, kung nakikinig ka lang naman, if you do not act on the word of God, wala din. Sayang. Halimbawa, may natutunan ka, you do not execute what you learn, sayang din. Halimbawa, marunong kang kumanta, pero hindi ka naman kumakanta, masasabi ko bang marunong kang kumanta? Hindi. Alam mo sigurong may kanta, pero hindi ka marunong kumanta. That's why,
Hindi nangangahulugan na may dala-dala ka ng organista ka na. Malalaman ko lang na ikaw talaga ay organista, okay? Kung ikaw ay you play yung yung dala-dala mong yung keyboard. Yan. Hindi organ. Keyboard ang tawag yan. Keyboard. Yon. Yan importante. O gitara. Hindi nangangahulugan na ang isang tawong may darang gitara, gitarista na. Ay hindi naman ibig sabihin na sarong tawong binyagan. Although sabi binyagan yan, pero yan, Kristiyano na kaagad. Alam mo, patunayan mo yan. Kung binyagan kang Katoliko, binyagan kang anuman, dapat patunayan mo sa pamagitan ng iyong mga mabubuting gawa. Sabi nga, ang puno nakikilala sa kanyang bunga. Ganun po ang mga Kristiyano. Alam mo, pinili ni Kristo sa tuwing nga pinag-uralay mga tugang, na tayo mga pinili ni Kristo ay pinili unang-una dahil nakikinig tayo. Yan. Mahirap kasing piliin ang mga hindi nakikinig So, nakikinig. Pinili tayo ng Diyos dahil tayo nakikinig. Yan. Kasi, halimbawa, paano ka naman pipiliin kung hindi ka nakikinig? Hindi ka naman talaga maaring piliin kasi hindi mo nga nakikinig. Hindi mo narinig. Parang istorya ang itong mga tugang na may nag-apply ng trabaho sa telephone operator. Okay? Ngayon, sabi ko itong duman sa counter, sige, maghintay lang kayo, magharap lang kayo kasi tatawagin kayo. Okay? So, gabos ka na ako, naghintay. Kalang, susaro, nagparahalat. Didadidit. Dahil niya naintindihan pala. Yun na pala yung tawag, Morse code. Kasi nga sa telephone operator kayo tumagang panahon, nararamdaman mo sa itong RCPI, nararamdaman sa mga itong didadidit, Morse code ito. Haloy na palang pick-upod na o maglaog na kamo. Dahil siya naglaog pagkatapos sa nahilin niyo sa ibang mga tao, naglalaog na. Kasi pala, pick-upod by number. Okay? True Morse code. True Morse code. Yung tao, nag-apply nga ni for telephone operator, pero, yung nga ni, dahil mo pala tatao siya ng Morse code kasi dahil siya nagdadangog. Okay? Dahil siya nagdadangog. So, dahil siya nakalaog. Yan. Arong mga katugan, pinipili kita. Kaya nga, yung tanging mga nakikinig lamang ang maaring makapasok. Yan. So, dapat, saka alamin din natin. Alam mo, hanggat sa ngayon, pinipili tayo ng Diyos. Kaya, isa sa mga dapat ugaliin natin mga tugang, the ability to listen. Sa panahon iniho mga tugang dipisilo na baga tayong makinig And if ever we listen to speak, we listen to react, we listen to talk. Mali po yan We don't have to listen to talk. We don't have to listen to speak. We have to listen to understand. Yan naman ang importante. May nakikinig niya Pero anong problema? Nakikinig sila para sa meron silang sasabihin. Mali po yun hindi. Ang importante, nakikinig tayo para natin unawain ang atin pinakikinggan. Yan. Para tayo makapagsalita. Hindi yung you listen to speak, but you listen to understand. Okay? So, lahat tayo pinipili ng Panginoon. So, sana makapakinig talaga tayo. Yung nakikinig talaga tayo. Pinakikinggan, sabi ko nga kasubago, paying attention. Sa panahon ko yan, merong sinasabi, mindfulness. Okay? Mindfulness. Ini sabi, nasa isip. Minsan, ang mindfulness man lang mga tugang, walang iba kundi being simply aware of the present time, present moment. Ngunyan, halimbawa, nagdadagog ka mo sa kuya. Okay? So, minsan kasi, nagdadagog ka mo, pagkatapos nagkakakang ka mo, nagdadagog ka mo, may pigigibo ka mo. Okay man ito, pero alam mo, hindi naman talaga dapat ang mga multitasking dito sa mundo. Maliban na lang kung madali, gusto mo kagad mamatay,
sige, mag-multitasking ka. Kasi parang wala ka ng panahon. Yun. Ang importante sa pagdadangog, yun na nga niyan, pagbibigay ng panahon. Ganun din sa pagsunod kay Kristo. Magbigay tayo ng panahon. We have to give time to listen. Okay? To stop to listen. Yan. Ang problema nga, sa tuyang mo yan, dahil na kita Dahil na kasi listen. Kasi minsan nga ang tao, takot na takot sa tahimik. No? Pag may tumahimik, bakit hindi ka nagsasalita? Bakit hindi ka nagsasalita? Bakit kinakailangan? Alam mo, sabi nga nila, ang dalawang tao na nagmamahalan, kahit minsan hindi sila nagsasalita, nagkakaintindihan. Hindi naman nangahulugan na magsalita ka lagi parang maintindihan. Hindi. Ang importante, pakiramdaman mo. Yan ang importante. Okay? So lahat tayo pinipili ng Diyos. Okay? Pakiramdaman mo. Pinipili tayo ng Diyos. Okay? Kaya pakinggan mo. Ang sarili mo. Pakinggan mo ang Diyos. Okay? Kaya nga mga tugang, patuloy tayong pinipili ng Diyos. Okay? Patuloy pa rin ang pagpili ng Diyos hanggat sa ngayon sa mga tao. Kailangan niya kasi ng katulong Okay? Tayo man ay magpatuloy ng mga nasinimulan ng mga apostol ni Jesus, ipagpatuloy natin yan. Tayo ngayon ay isinusugo din sa dako kung saan man tayo pumaparoon. Okay? So mga tugang, importante yan. Palaging sabihin mo, sugo ako ng Diyos. Okay? Sana ngayon na hapon, may natutunan kayo. No? Sa gabos ng mga sinasabi ko, sa naman ang gusto kong tumbukin talaga Pag naintindihan ninyo ito, ayos na ito Sabihin mo, ako'y isang sugo ng Diyos. Okay? Sugo ka ng Diyos. Okay? Ngayon na pinagdiriwang natin ang 500 years of Christianity. Lahat tayo ay sugo ni Kristo. Okay, mamaya pagkatapos nito siguro nakikinig ka sa akin, pupunta kung saan. Tandaan mo lagi, sugo ka ng Diyos. Okay? Sana wag mong kakalimutan yan. Kung sugo ka ng Diyos, sugo ka ni Kristo, dalhin mo lagi si Kristo. Wag mong kakalimutan yan. Okay? Anyway, inabot tayo ng oras si Pamamaram, pero wag kakalimutan na ikaw ay sugo ng Diyos. Manalangin na po tayo ng ating paboritong panalangin. Parang tulungan tayo ni San Miguel Arcangel na tayo ay magdala lagi ng mabuting balita kasi tayong lahat ay sugo ng Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo po kami sa labanan at maging banday ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpoy nawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo at ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng mga malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Tulungan po ninyo ang himpilang ito ng DCGB. Nakasangkapanin po ninyo sa pagwaksi ng anumang kasalanan, anumang kasamaan, upang aming ipahayag lagi ang kabutihan, katotohanan, kagandahan, at kaligtasan. Tulungan niya po kami na mapagtagumpayan ang anumang mga masasama. Iadya niya po lagi kami sa disgrasya, sa anumang sakuna, upang kami patuloy na maging kasangkapan sa pamagitan ng pagpapahayag. Tulungan po ninyo kami. Ang lahat nito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos mabalos po sa Indogabo sa naginanyog ka sa tuyang bagayo na programang Marahay na Hapon. Sana isipin lagi natin ito, magpakailanman, kung saan man, ano man ang ating ginagawa,
Sugo ka ng Diyos. Sugo ako ng Diyos. Sugo tayo ng Diyos. Sugo tayo ni Kristo. Okay? Dalhin natin lagi si Kristo. Dahil tayo ay sugo ni Kristo. Bukas po, magkita-kita muli tayo. Alauna hanggang alas 2 sa programang Marahay na Hapon with Father Boots Pumpase. Bye for now. Bye-bye. We stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banak sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banak sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banak sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O, ito sukli. 2 million. 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa Grand Draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified Packs. Register through SMS or Facebook Messenger at isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Ang daming ganap. Gusto ko pa sanang Mag-exercise, pero nanghihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Class, siya ang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Ano nga yun, class? Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya.
Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tay, kain na po tayo! Breast milk lang ang binibigay kay baby sa unang 6 months. Sinasamahan na ito ng ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Ito na ang pagkakataon ni tatay para makapag-bonding kay baby. Hindi lang si tatay ang maghahanda ng pagkain. Siya na rin ang magpapakain kay baby. Enjoy na siya kasama si baby, natutulungan pa niya si nanay. Mas masaya pag sama-sama tayo! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 2:11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Piglinaw ni Department of Interior and Local Government o DILG Undersecretary Jonathan Malaya na bako sakop kan DILG ang pagpasarado kan Dolomite Beach tanganing masiguro ang kaligtasan kan publiko asin mapugulan naman ang posibilidad na maging super spreader event. Ginibo ni Malaya ang payag matapos hagadon ni Senador Nancy Binay sa mga otoridad na para mientras na isarado una ang Dolomite Beach sa Manila tanganing maiwasan ang paglakop kan virus. Paliwanag ni Malaya, proyekto ini kan Department of Environment and Natural Resources o DNR asin nasa sa indang jurisdiksyon ang pagbilog nin mga mekanismo o rules and regulations na nagduduman
o sa mga nagduduman sa nasabing lugar. Tinawanin doon ni Malaya na masuporta sa nasinda kung ano ang desisyon kan DNR may kinaraman sa nasabing issue asin ipapautob ninda kung ano ang ipapag-ordena kan nasabing ahensya kung para mientras ngunang isasarado ang Dolomite Beach o ipagpapadagos na bukas sa publiko mantang wala pang regulasyon asin sistema ang DNR. Yan ang pang alas 2 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod.